don't stress your mind. We coming home tonight. Hi, good morning everyone and welcome back to my YouTube channel. Ang ganda ng hair ko, diba? Galing ako sa baba, naliligo, tapos nag-charge ako ng mga cellphone ko at saka power bank, and then naghuhugas ako ng plato, yung mga pinggan namin. So, please watch and subscribe to my YouTube channel dahil mamaya is duty ko sa barangay. Session namin for the first regular session for this month of February. Araw ng mga pag-ibig. So, God bless! Then, kain muna ako yung almusal. Kasi bumili ako ng pansit at saka may paksiw naman na isda kagabi. So, ayan. Kain tayo sa agahan para malusog. Sige, okay. Dahil mukaon na ta. Inununan ang musod. Ang kaon ko kay. Session man na mo ron. Hawak nila ha, tita ha. Napipangsit. Hawak ba? Apakaon ba mo una ha? Man iron. Naglagot ko dali Mga unat ta. Isda mo sa naunsa man yung pansit ni Madeline na puro mabukog. Ako anak, tingin na sa manok. Tagot-tagot. Ginoo Nang halang wala na. Hindi yun na, pansit. Tagot-tagot ba? Walang halang. Walang pansit. May pag igod na lagi butang na Maingon din na anak. Ikot na siya. butangan pud untag unod. Wala man na kay. Bukog naman. Wala na ikot. Unsa. Ano na unsa man? Lag na. Dahil mag-ilis ko kay matuna ko. Kapit na alas 8 kapin.
Diba? Lang, makauyab ta. Charis. So, mato na ko mo. Baba na ko. God bless, amping, and thank you so much. Yan, maadto na ko. Kay, basin malit ko sa session. Akong face mask. Kumusta man ang iyong pahina, Mak? Nakapahina ka, wala? Kapahina bro, sapit ka wala. Alam ka na, si Milan dire. Idol raw kang Milan. Bantay ka, waka ni atong pasil. Do, ni atong kang pasil, do, wala. Sad pod. Ay, nag-inom man eh. Suno, kanang manamig session then gitagaan kog mag hala ang akong iro karon ay iring wala pa napakaon. So muuli na ko kay gikan mamiog koan. Aga session. Dayon. Si Hawa Kamara ang akong kauban. Hawa Kamara, unsa may maingon nimo nga dugay kay humahuman ang session? Katulgon kaayo puding nakatulog kog ahat ito nagnap-nap na lang puding tulog. Ang sabot namo is dito may maniod to sa Mang Inasal. Din karon wala may pagka Mang Inasal, murag next session pa man daw. I don't know kung kanos kay si Ado is walay sakyanan si Ado, ang sakyanan ni Ado is na flat. So, bao mang pansot diri oy sa man. Dayon si Hawa Kamara kay always yun siyang nag-duty sa among barangay kay kabalo na mo basag na ay mga nagtrabaho sa construction, di ba? Mga wala na ba mga brief? Tinuod na nga wala ang mga brief? Well, actually, na ako na dungan pinag-election nung nado ako ni Drip mo pa sungkitan dito sa bar. Uy, Judy! Judy ko kayo, mahitaan juga profile ka. Pero ang nag-istorya ito kay So, tinuod daw nga ang mga brief na nga wala. ambot lagi kay wala ko kabalo kay pagbuto sa kanyo ni tamblik ra. Uy, po, kalis sa pong interview po, nawala daw wak. Ah.